Hello guys, welcome back to our vlog. Today's video guys, magluluto tayo ng ating adobo. Nandito po kami nag-vlog sa shop ng mama ko guys. Ayan sa background, daming mga gown guys. Kung gusto nyo man mag-rent, pwede po kayong pumunta dito sa Linao Barangay. Pero guys, hanapin nyo lang si Juv'z or Leyte. At meron din kami coverage area na guys, photo at video ng mga weddings. Magsimula na tayo guys. English pasok. Ito ang lahat ng langkat guys. Black pepper, brown sugar, at your favorite powder, garlic, salt, lemon juice, cinnamon powder, chili pepper, at ang ating 3/4 kilo of our guys. Mix natin ito yung mga sangkap guys. Guys, mas maganda guys kapag meron tayong pineapple juice sa ating marinade guys. Ngayon guys, aside muna natin at update na lang namin kayo kapag tapos ng aming pag-marinade for half hour. 2 inches later. Guys, mainit na po ang mantika guys na aming pinainit. Lagay na natin ang ating adobo na pork belly, pero mamaya na natin ito mix kasi automatic to.